Okay, nandito na po ako sa hunasan. Ang ating gagawin dito ay maghanap po tayo ng kinhaso na tapurok. Masarap yun gawing kinilaw. Kaya samahan niyo po ako, maghanap na po tayo. Guys, ito po yung kinhaso niya guys. Bato guys. Parang bato siya. Bato. Ito guys. Ako hindi makuha. Nakadikit sa bato. Ito guys. Bulok guys. Bukas guys. Yan, nasarado guys. Ito guys, nakabuka pa talaga guys. So, yan. Okay, nandito na po ako sa bahay namin at nakuha na rin natin ang ating tapurok. At ang ating recipe ngayon ay kinilaw na tapurok. Samahan niyo po ako para ipalasap sa inyo ang sarap nito. Ito na po yung tapurok natin guys. Ayan. Yan. Yan ang laman, no? Napakasarap po ito. Wow. Yan. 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 Masarap. Kailangan po yung kutsilyo nyo ay matibay. Pero kapag marunong ka na magbukas, hindi na ka nahihirapan. Ako, bago pa kasi ako nitong nagbukas nito, kaya ganon, nahihirapan po tayo. Tuloy-tuloy lang natin ang ating pagbukas at pagkuha ng laman sa loob ng ating tapurok. Ito na lang isa. Tapos na po tayo. Ito na po ang ating natanggal na tapurok. Maglagay na po tayo ng sili. Luya. Sibuyas, pigaan natin ng kalamansi, maglagay po tayo ng pipino. Yan, paghaluin natin. Lagyan natin ng asin. Maglagay tayo ng bitsin. Yan. Haluin natin.
At pagkatapos lagyan natin ng suka. Okay. Ito na. Napakasarap po talaga ang ating kinilaw na tapurok. Tikman na natin ang ating tapurok. Huwag natin isamang sili. Very good. Ay, sakto ra ang gara. Gikapoy nako. Subscribe na. Bye-bye mga ka-Israel.